mag-unboxing tayo. Diba? Alam niyo ba kung anong mag-unbox tayo? Mag-unbox tayo na robot vacuum machine. Ayan ba guys, diba? Diba may robot na ako machine, pang-vacuum, pampatamad, charot. Kasi kahapon guys, mag-LS sana ako, kaya lang, sabi ng asawa ko, magpanghinga ka muna sa kayo YouTube mo, dahil ka na lang kayo YouTube. Tapos sinama niya ako sa market, tapos binigyan niya ako ng ganito. Kasi ugali ko kasi pag uuwi ko ng bahay, maglilinis muna ako, mag-vacuum muna ako. Yung vacuum na talagang manual na Ito kasi hahayaan mo na lang, di ba? Di ba ang sweet ng asawa ko? Guys, tingnan niyo, ang ganda niya, Yan, na-unbox na natin siya, guys, ha? Para matry na natin today. Kasi kakagaling ko lang din, talaga ng work. Madumi pa yung bahay. So, tamang-tama. Ready na ba kayo, guys? Tara. Yan na. Tan-taran. I guess, ang pangalan niya pala, Medion. M-E-D-I-O-N. Medion machine. Ang brand niya. Siya guys, murang-mura lang siya. Pero syempre, pag kinonvert natin sa pesos, mahal. Kaya, pag ako nabibili ng mga gamit, hindi ko kino-convert lagi sa pesos kasi namamahalan ako pag kino-convert ko sa pesos. Kaya, never ako nag-convert. Kaya, kung gusto ko talagang bilhin yung isang bagay, bibilhin ko talaga. Talagang wag na i-convert kasi pag nalaman kong mahal, ay naku, hindi ko nabibili niya. Ayan. Guys, ayan na. Tada! Ayan. Ayan guys, meron siyang 3 years warranty. 3 years warranty. Ayan, lagay na muna. Ayan. Daming kalukuhan. Ayan, merong manual. Ang manual niya, merong English, merong Danish, o merong, hindi ko alam kung ano itong lingwaing ito. Tapos ito yung papers niya, guarantee papers. Diba? Taguin lang natin ito. Ayan guys, meron siyang remote control. Remote control. Diba? Liit-liit lang. Liit lang parang Tapos meron din siyang battery. Siyempre, kailangan siyang i-charge after ng niya. Nakalagay dito guys, i-charge siya ng 1 hour lang. Tapos pwede mo na siyang gamitin. O, diba? Ayan na yung aking baby. Ang aking bagong... Ayan na guys. Taran! Ang aking robot. Diba? Sabi ng mama ko, pang mga matatamad lang daw to. Diba? Ang ganda niya, blue. Ayan sa likod niya, guys. Ito yung pangkuha ng mga dumi. Sa kamerida. Ito yung pag ikot-ikot. Tapos may rida siya. Ayan. Meron siyang extra ng ganito, guys. Dalawang extra. May nakalagay na left and right. Diba? Tapos may dalawang free battery din para sa remote. Lagay na natin siya. Alam niyo guys, first time ko magkaroon ng ng ganito, ng robot vacuum. Kasi sa Pinas, di ba, walis-walis lang naman tayo. Wala naman tayong ganito mga nalalaman. Ito guys, dito siya i-charge, ganyan. Gaganyan, yung parang, ganyan lang. Pakita ko sa inyo mamaya. Ganyan. Ayan guys, tapos, saan yung dumi? Guys, ito yung dumi niya. Dito yung nalagay yung mga dumi. Diba may filter siya. May filter siya, tapos, ayan, lagay ng dumi. Konti lang siya, diba? Ayan. Close na natin.
Ayan guys, di ba ang dali-dali lang? Gusto niyo ba nating itry na? Gusto niyo bang itry na guys? Ha? Titan. O, di ba? Ang ganda ng kulay niya. Blue. Ayan, ito yung filter niya. Ito nga yung sabi ko. Nakita niyo nung malapitan na. Tatry na natin siya, ha? Eksaktong-eksakto guys, hindi ako naglinis. Tignan mo, mga dumi pa. Oh. Ito, makita ba? Masyadong... Mag-iipon tayo ng dumi. Ayan, dumi. Try natin siya. Ayan guys, kailangan natin siyang i-on dito. Ayan, naka-on na. Pwede rin siyang i-on dito. Tapos, paano na ba to? Linis na. Ayan! Pinindit ko lang siya dito guys, o sa ano. Maglinis na siya. O, tingnan mo. Diba? Ayan. Ito na ang aking robot. Ayan. Siya bang ano? Maliwanag. Hanap talaga siya ng dumi, oh. Diba? Hanapin niya kung nasaan yung dumi. Dito ka nga. Yeah. Yun siya guys, oh, diba? Nalilis na siya. Ayan siya guys, ito yung ano, mag-charge siya dito, oh. Sinet up ko na siya dito. After niya, pag naubos na siya guys, pag naubos na siya magano, yung battery niya, automatic siyang pupunta dito. Yung daw ang sabi niya. O, tignan nyo, oh. So, diba? Ang ganda niya, oh. Naghahanap, talagang sinusuksok niya ang sarili niya maghanap ng dumi. Get it? Come on guys, come on. Okay guys, thank you for watching. I hope you enjoy my vlogs for today. And sana nagkaroon kayo ng magandang araw. See you guys, and don't forget to subscribe and click the bottom left. And please guys, don't and share nyo din. Okay, salamat and have a nice day everyone. Mwah!